Magandang araw guys at welcome sa ating channel. Sa video na ito, papakita ko sa inyo kung paano i-troubleshoot o i-diagnose ang misfire o palyadong makina ng isang fuel injected engine o FI engine o yung tinatawag nilang electronic. Kahit wala tayong diagnostic tools guys o wala tayong scanner, kayang-kaya nating i-troubleshoot ang FI engine, yung misfire niya o yung palyado niyang makina. Pero bago tayo magpatuloy guys, paki-subscribe muna, paki-hit na rin yung bell icon para ma-notify ka sa susunod nating mga videos. Kaya tara. So ayan guys, ito yung makina ng multicab, Suzuki multicab. 3 cylinder siya, fuel injected na. Papaandarin natin. Malalaman nyo guys kung misfire o palyado lang yung makina kasi hihina yung hatak nito. Tapos pangalawa, yung makina niya masyado siyang nagba-vibrate. Yan ang tingnan nyo, masyadong malakas yung vibration niya. Tapos pangatlo guys, matakaw siya sa gasolina. So ang unang prosesong ipapakita ko sa inyo, isahanapin muna natin kung saang cylinder yung nagmi-misfire o yung pumapalya. So una, tatanggalin muna natin itong cover niya kasi andito sa loob yung ignition coil niya at saka yung spark plug. Tatanggal muna natin ito gamit yung 8mm socket. Ito na yung mga ignition coil niya, nasa ilalim yung spark plug. So ang gagawin natin, tulad nga ng sinabi ko kanina, hahanapin natin kung saang cylinder nagmi-misfire. Now tatlo yung dahilan guys kung bakit magmi-misfire yung ating makina. Una, faulty ignition coil, baka naman faulty spark plug, baka naman barado na yung fuel injector natin. Now, para malaman natin kung saan yung problema, papaandarin natin. Yan. Habang umaandar siya guys, bubunutin natin to. Tapos pag binunot natin, kung mag-iba yung andar niya, kung lalo siyang papalya, so ibig sabihin walang problema dito. Yan, bubunutin natin. Ayan. Okay itong cylinder na ito guys. Wala siyang problema. Isa naman, bubunutin natin. Luluwagan natin konti para magka-access tayo.
ayan, pumalyar sa lalo. So ibig sabihin okay itong cylinder na ito. So ibalik natin. So itong isa na lang, tatanggalin natin. Ayun, tinanggal na natin. So wala pa rin siyang resulta. Kumbaga hindi nag-iba yung under niya. So ibig sabihin ito yung palyado. So papatayin na natin. So ngayon, dahil nalaman na natin na andito sa cylinder number 3 yung problema, kasi nga nung binunot natin ito hindi nag-iba yung under niya. So dito na tayo mag-focus. Titingnan natin dito sa ignition coil, spark plug o yung injector niya. So una, tatanggalin natin ito. Ayan. So una, ang gagawin natin, ang susubukan natin is yung ignition coil niya. So para malaman natin kung ignition coil yung sira, ipapalit natin dito sa kabila. Ililipat natin. Ayan. Ayan. Tapos isaksak natin. Ayan. So ayan, nakakabit na. So papaanda rin natin. So ayan, bubunutin natin yung cylinder number 3. So ayun, nag-iba yung under niya. So ibig sabihin okay na yung cylinder number 3. So ito, susubukan natin kasi itong ignition coil na ito is galing ito sa cylinder number 3 kanina. Nilipat natin. Bubunutin natin siya. So ayun. So ibig sabihin andito na naman sa cylinder number 2 yung misfire. So dahil itong ignition na ito is galing kanina, tapos nung kinabit natin dito sa number 3, andito siya nag-misfire, tapos yung nilipat na naman natin siya dito sa cylinder number 2, nag-misfire na naman yung cylinder number 2. So ibig sabihin yung ignition coil ang problema niya. So, papatayin natin. Ganyan yung paraan sa pag-troubleshoot ng ating ignition coil, guys, dahil hindi naman siya natin na-visual check. So ganun yung paraan. Ito yung faulty ignition coil. So, tatabi natin yan. Yes. So ang gagawin natin is papalitan natin itong ignition coil niya. So yan, pinalitan na natin ng bagong ignition coil. So subukan nating paandarin. Ayan guys, kung makikita nyo, maganda na yung under niya, hindi na siya nagba-vibrate. So, ibig sabihin, ito talaga yung sira, yung ignition coil niya.
Ngayon, ang ipapakita ko na naman sa inyo is kung paano natin i-troubleshoot kung yung spark plug ba ang faulty. So, ang una, itatanggal natin ito. Ignition coil. Yan. Tapos ito. No, pag tinanggal nyo ang mga ignition coil guys, walang problema kahit magkapalit-palit. Yung iba kasi hindi nila pinapalit-palit. Baka daw mag-iba yung andar ng makina, pero hindi yun totoo guys. Walang problema kahit magkapalit-palit yung spark plug natin, yung ignition coil natin, o kahit yung mga fuel injectors natin, walang problema kung magkapalit-palit sila. Ang problema kung magkapalit-palit yung mga socket nila. Katulad nito, kung dito mo ikakabit sa cylinder number 2, tapos ito kung magkapalit-palit sila, yan yung problema. Magmi-misfire siya. Okay, tatanggalin natin yung spark plug. Now, kung may mga long socket kayo guys, 16mm, pwede nang itanggal dito sa spark plug. Pero mas maganda kung may spark plug wrench kayo. Now, kung sakit yung ginamit nyo, so hindi talaga nyo matatanggal yung spark plug. So, ang gagawin niyo is gagamitin nyo itong ignition coil nya. Yan. Ayan. Dadala yan. Yan. Dadala. No, ito na yung spark plug natin, yung tatlong spark plug. So ang palatandaan guys kung faulty yung spark plug nyo o sira yung spark plug nyo is una ay yung sa dulo nito guys, basa siya ng gasolina. Hindi katulad nito, toyo siya. So ibig sabihin functional yung spark plug na ito, itong tatlong spark plug na ito. So kung basa siya, so ibig sabihin sira yan. Tapos yung pangalawang paraan naman para malaman nyo kung sira ang spark plug, isa pamamagitan ng ignition coil. So kakabit natin yung mga spark plug sa ignition coil, yan.
Tapos ikakabit natin siya dito sa mga wire niya. Yan. Wala rin problema guys kung magkapalit-palit. Yan. Tapos ang gagawin nyo, i-start nyo yung makina, tapos titingnan nyo itong dulo na ito. Kung may spark siya, so ibig sabihin okay yung spark plug natin. Yan. Makikita mo, kung makikita nyo yan, may spark. Yan. Yan. So ibig sabihin okay itong tatlong spark plug na ito. So kung faulty siya, hindi siya mag-spark dito sa dulo. So subukan nating ikabit yung faulty ignition coil natin kanina. Papakita ko sa inyo kung bakit sira siya. Faulty na yung ignition coil. Titingnan nyo dito guys, lalabas na yung kuryente niya. Yan. Yan o. Visible. Ayan. Importanteng babala nga pala guys, wag na wag nyo hahawakan yung spark plug sa dulo kung tinitesting nyo o pinapa-start nyo yung makina, dahil napakalakas yung kuryente niyan. Babalik na natin yung spark plug natin. So kung magkaka-misfire ang inyong makina guys, kadalasan yung ignition coil lang talaga at saka yung spark plug yung magkaka-problema. Kasi bihirang-bihira lang yung injector natin ang magkakaproblema. Kung magkakaproblema man yung injector niya, usually yung socket connector niya o yung wire niya.
wala na yung palya guys. Kung makikita nyo yan, hindi na nagbabibrate yung makina natin. Ganun lang kadali guys. Okay guys, maraming salamat. Sana may natutunan kayo sa video na ito. Paki-subscribe, paki-hit na rin yung bell icon para ma-notify ka sa susunod nating mga videos.